Chef Junjun is good. Oh yeah, thank you. Yes. Sabol-sabol. Understable. Sabol-sabol. Unbeatable. Oh my God, it's Curable. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, Diha. Definitive mo kayo pamain. Welcome to my channel, Junjun TV. You know what, guys? Ni ako ron sa Laing Barangay. Doon sa Salisya. And atong explore on or atong Isabela po, pagkita po, magdalahan na po. Si Secretary Esterianic Gamo. Hi, and and of course, now that sila ibisita karoon ng Bugnaga, ang kinakasang President sa Barangay, Ay, mga kadunsan, grabe. Mana ang buhat karong adlaw. Nagsuroy-suroy. Isaw-saw sa ilang mga buhat. Diin, ambot. Diin galimo ang Grabe. Grabe. Grabe kalisod sa ilang trabaho. Nga ni dahil ng restorer, no? Ngayon, sige kami, sister. But you know what? Wow. Busy siya, pero real fun. Liquid. Lingaw. Yes. Lingaw, Jun. Okay kayo. Okay. Okay kayo, ate. Okay kayo. Ano kayo? Gutom na yun. Goodness. Pero, Focus dito ang camera na ako. Ate Mila. So, how can we introduce ourselves in the Yeah. camera? I'm Lilian. Again, from Salawidlat. Hi, Lilian. manehang mga kinakot kang treasurer. Mane, kaliyaw yun, butawang daw sa mga problema. Financial. Of course. And then, To help. yes. You are also willing to help us. Wow. There's always a give and take. Okay. We appreciate it. Yeah, that's an English. Don't English me, I'm not school. Oh my goodness. Just break na po. So, Ano, just break na po. Ano ba ito? Gibuhat ng tao? Nagkami naman itong sus. Maria. Easy. ayaw tanong sa kanya ni bisa buhay nagbuwag sa dula. Nagbuwag sa dula. You know, but, isa tayo pa rin. Don't mention my name in a simple way. Yes, all in a sentence. How can you describe Sir Junjun in a full? Full. Junjun alive for. Full. Junjun o life full? All life forever. Chef Junjun is good. Oh yeah! Sabol-sabol. Understable. Sabol-sabol. Unbeatable. Oh my God! It's Curable. oh yeah! Kalam. Sus, grabe yung bisiha ang duha eh. Kumali ganyan ni si Kuan na gay. So, aesthetic. Pathetic, so colorful. Yes, so colorful. And so, daghang papel. Kapil, kapil. Ano ilang table silang kapitan? Si Kapitan, Raymond, Gabano. Yes, that's their logo. With TV.
Yes, with the skydirect. With SkyDirect. With a turbo fan. With a turbo fan. With that? With the lights on the ceiling. Manay lang mga barangay officials before. And tadang! Ako pong patanawan sa kung supply nga. Tadang! Like, like this one. Yes, because you are special. O gang duha, nagrabing bisiha. Grabe, ate. Nagkalabiti na. 30% of Maritas ilang office of the treasurer and secretary. Come on guys. Office of the barangay secretary and treasurer. So, this is it. Hello, Sek. Good morning. You're so busy. Wala pinaka-cute ka secretary. Jacqueline. Boan. Computer. And also, ano yung kasa? Treasurer with computer. Grabe. Ato sa kini master. Yes. Kita sakay sa tubig. Usa na silang mga project yung nag-supply ng tubig dali sa barangay. Some of the residences here. Through the effort of Honorable Primo Dabalos. And of course, kanang ilang barangay hall, anong dalihan na ni na humas. Because of the... Sama na. 76 niya sa 19 na dire. Oh, total na siya, pero gaduda ko, kani sa siya kulang. Kani mo ni 17, 28. Ulit balance. Pero ito yung katidad na lang dyan. 105? 105. Flat no? May kapil naman. May gamay naman. Andiyan, kahit ikuhan mo to. 89 man. Wala na po. 89. Pila ang water pump? 86,000 ra. Napagay kay So, 86. balance nga 3,523. 0.99. Oo. 86 plus 19,000. 89,523.99. Plus 19,000 dyan. 105 lagi. So meaning, wala ninyo ni gikuha, dili ninyo ni gikuha. Ang problema, wala ninyo ni masibo. Kaya wala masuwat din na ang katod yung iyang exact amount, ka 30% Ang dito ka lagi. year. Kaya nandun ko, katong amount gitan sa 30%. No, lagi. Yung kanang atong 60% na mo, what rin yung nilad? Kaya nanghatag na ako mga figure na to, si Ate Betty, gusto mo yung nag-awa. Yung sa mo, sa mga tinatag. Lagi niyo nga nung mulibig mo. Natingabi sa sir. I-off cam sa. Naa. Hmm? Mas may dagan. Ang 70% maka-purchase mo ko taliha. Yawa man lagi na ako ng Wa Kato na yung ipang-purchase o mga kuhan, yung mga mga butas. Wala. Sa kanya. Sa Cellphone. radio. Radyo. cellphone. tulungan niya. Yes. May cellphone eh. Uy, di ba kapag yung... May handheld noon. Ano yung radio? Dito bitaw to. Di ba ito sa 18 pa? Dito sa 19. Ano yung tinto ka na? 19 man yung ito ni Ma'am Bid. Butcher ang sabi niya naman. Ito, aray sa iya lagi. Hindi. Kuha mo na sila ha. Yung, pwede sila ka, into the other time. Hindi, si Baja Puti. Di ba dyan na hindi? Si Baja Puti makatong. Kaya nung iya Ang hirap matulog, may anong tingko.
kuan man ti manawag man ang kuwa o nakasabit bata sila kay nakasabit ta ba kuno taog on time di ta mapadadaan og notice ka sa kuwa Di ba? na may receive. Gusto ako galing. Balag matigong nila ang voucher na mo sir basta kay naa nila na receive na nila. Good job, well done. Yes. Yun, sa muna po. Kaya ko ma'am, mga subject ma'am. Kasi computer na ako ma'am. Kita ka na ako sa Ate William yung sample, di sir. Kaya gusto ko inganin niya yung iyak ko for Lord. Nandi siya mawa. Ano naman yung Imuwa nga, kinamot naman ako. Kaya ako may paguan. computer na kanya ma'am. Yung computer. Kaya kapag din ako ito. Yes, let's remember this one. Guys, mga na isang tool sa idahang gibuhat na picture sa kabat ay magahan. Magahan. Imagine, so beautiful. Yeah, like her. Like her face. Yeah, Oh, like her face. Alaga. Lagang magical. Ano ko na. Okay guys, Saan ito? murag time na niya akong pan. So, time to say goodbye. Goodbye